mag-unbox kami ng MRT key dongle. Sa mga hindi pala nakakalam sa MRT key dongle, ito yung ginagamit ng mga technician, yung mga nag-aayos ng mga cellphones nyo. Yung sa smartphone nyo, kapag nakalimutan nyo yung password nyo, kailangan i-reprogram yung cellphone na yun. Kaya ang gamit nila doon, ito yun, yung MRT key dongle. So, umorder kami nito sa Shopee para kami mismo matry namin mag-ayos ng phone. Kasi nga medyo may kamahalan din magpa-ayos ng phone magpa-reprogram. Kaya ito, try namin. Order kami ito siya is naghahalagang 3,114 pesos. Sa Shopee namin ito binili. Bali, i-unbox natin ito ngayon. Lugar ni sa motor na fresh na ng cover. Yan, i-unbox natin ito. Antayin lang natin yung kasama ko. Ha? Ang sa motor? Ay, okay. Hindi, ang kawaya. Cartoon. The recording, James. Yan. So, yun nga. Bali, may duda nga kasi ako dito sa parcel na to. Yung order na. Nakakatakot talaga kasi mismong pag pinil mo, parang yung yung talagang carton lang siya ng yung carton box talagang niyupilan. Mas meron lang doon. Kaya medyo takot ako. Ito ba yung order namin? Sobrang gaan pa. Ayan. Yung wala siyang talagang packaging, ginawa lang para mag-pack. Wala nga. Takot talaga ako. So, balibubuksan ko na to. Ayan. Ayan. Ito na. Lo. Ano ba yun? Ito yung packaging mo. Tinan mo. Pangit ang packaging. Pero ito yung laman. Wow. Kawawa mga ako sa packaging. Tingnan nyo. Pag tinapon-tapon to ng GNT, talagang yung mawawa. Anong magagawa dito? Sira yung packaging namin. Ay, bukas. Wow. Wow, legit naman siya, guys. Tingnan mo. Bakit lang yun? Ito na yung set niya. USB Type-C. Tsaka yung cord. Yung micro USB. Yan. Basta kung may driver niya siya. Ito mo na nasa. At tsaka ito ang kasama niya. Nakabago mo ba na ang camera? Lalo mo ko. Dapat ang front cam, ano? Mura ang front cam. So, ito nga yung files na kakailangan natin para magamit natin yung dongle natin, yung MRT key dongle. Yan. So, try nating bubuksan yung application kung gagana ba nang wala tong MRT key dongle. Yan. Bubuksan natin yan. Yes. So, ayun. MRT dongle not found. Please make sure you has connected. Yan yung sabi. Yan. Tatry natin ngayon. Sasaksak natin to. Tapos, buksan natin. Patay ba yung lights mo? Yan. Yun. Try natin buksan. Kung gagana ba. Yun. Success. Software has a verification success. So, bago nga pala mabuksan to, kailangan nyo ng internet connection.
Kasi may verification, may software verification na nangyayari bago mo mabuksan itong application ng MRTK. Yan. So yun nga. So magana yung nabili natin online. Yan. Ito yung MRTK na official website nila. Yan. So kung gusto mo mag-download ulit ng latest na MRT nila, ito yon. Yan. Ito yung update nila ngayon. Ay, free na nga siya i-download. Sure. Backlog mo lang yung MRTK kay libre ang download sina pero hindi mo sa magamit kaya wala ka sa dongle. Pero free na nga sa tanan. Sure. Ito yung site na kung saan ka magda-download ng mga updated na apps nila. Yung mga updates. Yan. So, yun lang. Kung natulungan kayo sa video ko, mag-subscribe na lang kayo para sa panibagong video natin. Bye bye!